Magandang araw po. Muli mga ka-Gymset Wellness. Kasama natin yung ating client, si Sir Atoy. Itatry natin yung ang approach ng Gymset Wellness. Ang complaint niya ay meron siyang back pain dahil si Sir Atoy po ay isang baker. Kaya pagod din siya araw-araw. Kaya itatry natin kung magbe-benefit siya sa ating gagawing advanced stretching. Ready na po tayo? Higa, dadapa. Nakalimutan ko palang i-advise si Sir Atoy na pagka-press natin ay hindi mo na siya hihinga. Kumbaga timing lang yung paghinga. Pagka-press, hindi mo na hihinga. Tapos pagka-release, saka lang mag-hinga. Timing lang yung paghinga. Tapos kailangan pilitin niyang lambutan yung kanyang katawan, no? Pagka-press natin. Yan. Medyo talagang may counting pain niya kapag pine-press sa ating pong mga viewers. Yan. Tapos nakabukas ng kaunti yung bibig. Yan, initial touch muna ulit tayo para malaman natin kung may nararamdamang pain pa yung muscle. Pero palagay ko wala nang mararamdaman dahil sinaon na kasi natin si Sir Atoy. Kaya palagay ko wala nang mararamdaman to. Relax na ito. Relax lang. Sangan din sa tawag dito, pambit lang. Advise natin yung ating client na kailangan mas malambot kasi ito yung pinaka-hardest part ng stretching. Medyo masakit talaga ito sa pakiramdam. Medyo matigas eh. Lambot lang. Medyo masakit lang talaga ito. Grabe. Kumala. Lambutan lang pala. Saksak ko lang pala. Ako bubuhat. Saksak. Saksak.
Lagi tayo pag Hmm? nagilid. Labot na. Wow. Bilang. Ba't ngayon lang ba tayo pumunta rito? Basta. Labot na labot na. Yan. Ay, nasa ako na. Lambutan. Lambot. Basta. Ako nilalamig. Nalaksan lang ba? Lambot na. Relax na yan. Sarap. Hindi na yung unang tulog. Parang lumuwag yung likod ko. Sabi. Tiga. Sige. Diyan natin dito. Sige. Nakahang. Sige ba? Hindi ba? Sige. Relax na. Lambot na. Lambot na. Hindi mo lang yung lambot. Sarap. Yun ang hinahanap ko nito yun. Yan po yung ating ginawang advanced stretching kay Sir Atoy. Tanungin natin siya kung na-relax ba siya. Hindi ko siya natanong kanina kung pakiramdaman niya muna yung bago tayo mag-stretching, tsaka yung
pagkakaiba nung na-stretching na siya. Swabe. Sarap. Parang nung una pa lang na na yung pinatulog mo, tinapakan mo. Grabe, parang nawala yung yung stiffness niya. Sabi, masarap patulog. Ayan po yung reaction ni Sir Atoy dun sa ating ginawang advanced stretching. Kaya sa lahat po ng merong pain o back pain na nararamdaman, pwede pong subukan ninyo yung approach ng Gym Street Wellness Spa. At huwag niyo pong kalimutan subscribe yung aking channel, Gym Street Wellness Spa. Pakivisit niyo rin po yung aking Facebook page, ganun din po, Gym Street Wellness Spa. At abangan niyo pa po yung mga susunod na client na i-apply natin yung advanced stretching. Hanggang sa muli po, mga ka-Gym Street Wellness, magandang araw po.